ng isang babaeng pasahero ng United Airlines ang isang lalaking flight attendant sa balikat matapos mag-amok ito. Ayon sa mga nakasaksi, nandura umano ito sa kapwa pasahero at nagbitaw ng suntok sa gitna ng away. Mga detalye ng balita, ibabahagi maya-maya. Magandang gabi, ako po si Ricky Matay. At ako si Nina Richie Alagaw Flores. Ito ang Mata ng Agila International para naman sa mga headlines ngayong Huwebes ng gabi. Philippine Coast Guard tinawag na kalokohan ang pagbigay permiso ng China sa naging medevac sa BRP Sierra Madre. Magnitude 7.1 na lindol tumama sa Palimbang, Sultan Kudarat. George Clooney nakiusap kay US President Joe Biden na bumaba na bilang Democratic candidate. 2.4 million acres ng kagubatan sa Russia na susunog dahil sa wildfires. And involuntary manslaughter trial ni Rust actor Alec Baldwin sinimulan na. Tinawag na isang kalokohan ng Philippine Coast Guard o PCG ang sinabi ng China na binigyang permiso nito ang naging medevac sa may mga sakit na tropa ng Philippine Navy sa BRP Sierra Madre. Giit ni PCG spokesperson Commodore J. Tariela na humarap ang naturang medevac sa maraming obstructing at delaying maneuvers ng China Coast Guard o CCG. Sa isang pahayag, sinabi ni Tariela, the claim made by the People's Republic of China that they have permitted a medical evacuation for a sick personnel to present themselves as humanitarian while asserting their authority to allow such operation to be carried out in the Philippines' exclusive economic zone is ridiculous. Dagdag ni Tariela, pinatutunayan ng China ang illegal nitong deployment sa mga barko nito sa loob ng exclusive economic zone ng ating bansa. Nauna nang inihayag ng Philippine Navy na pinigilan ng barko ng CCG kasama ang 6 na maritime militia vessels ang medevac ng may sakit na tropa nitong linggo. Matagumpay naman ang naging paglikas sa may sakit na tropa. Sinabi ni Vice President Sara Duterte na hindi siya dadalo sa State of the Nation address ni Pangulong Ferdinand Marcos Jr. sa darating na July 22. Inihayag ng Vice Presidente na inappoint niya ang kanyang sarili bilang designated survivor. Sa US, ang designated survivor ay isang itinalagang tao na hahalili bilang Pangulo at inihihiwalay mula sa pinuno na bansa habang sila ay nagtitipon. Ito ay para matiyak ang continuity ng gobyerno kung sakaling magkaroon ng hindi kaaya-ayang trahedya na posibleng pumatay sa presidente, vice-presidente at ibang top officials. Magugunitang noong 2019, inihain ni Senator Panfilo Lacson ang designated survivor bill para garantiyahan ang stable na operasyon ng gobyerno. Samantala, ito naman ang kauna-unahang pagkakataong hindi dadalo sa SONA si VP Sara. Humingi ng saklolo ang kampo ni suspended Bamban Tarlac Mayor Alice Go sa Korte Suprema. Ito'y dahil sa hinahanda na ngayon ng Senado ang arrest warrant laban kay Ko at sa 7 iba pang mga contempt ng Senado. Naghain ang mga abogado ni Ko ng petition for certiorari sa Korte Suprema. Hinihiling nila na pigilan ng Korte Suprema ang Senate Committee na ipatawag si Ko bilang resource person sa Senate investigations ukol sa mga krimeng may kinalaman sa Pogo operation sa Bamban Tarlac at Porac, Pampanga. Sa kanilang 78-page petition ay hiniling din ni Ko na ibasura ng Korte Suprema ang subpoena na in-issue ng Senado para humarap siya sa mga Senate hearings. Idinahilan din ni Ko na nakagawa ang Senate Committee ng grave abuse of discretion amounting to lack or excess of jurisdiction dahil nabaliwala ang kanyang constitutional rights nang dumana siya ng labis na kahihiyan sa mata ng publiko. Matatandaan na kahapon ay nagdesisyon ng Senate Committee na ipaaresto ang dating mayor dahil inisnab nito ang dalawang beses ang investigasyon ng Senado. Ayon kay Ko, hindi siya mentally at physically fit na humarap sa hearing.
Samantala, sinabi ni Senate President Francis Escudero na hinihintay na lamang niya ang request ng Senate Committee para sa warrant of arrest. Batay sa rules ng Senado, kapag nalagdaan na ang warrant of arrest ay bubuo ang team ang Senate Sergeant at Arms upang hulihin ang dating mayor na si Go. Sa oras na maaresto, agad namang magtatakda ng hearing ang komite upang makasagot si Go at iba pa nitong kasamahan. Naglaan ang gobyerno ng halos 10 billion pesos para sa Philippine Rural Development Plan o PRDP sa Calabarzon. Ayon po yan kay Pangulong Ferdinand Marcos Jr. Kami po ay patuloy na kumikilos upang palakasin ang ekonomiya ng Calabarzon. Mula noong 2023 hanggang 2024, nakapagbigay na po tayo ng halos 10 bilyong piso para sa Philippine Rural Development Plan dito sa Region 4A. Ang PRDP ay naglalayong pasiglahin ang pang-ekonomiyang pag-unlad sa lugar sa pamamagitan ng pagmamodernisa ng sektor ng agrikultura at pangingisda. Kasama sa mga proyekto ang pagtatayo ng mga access roads at sistema ng irigasyon. Kabilang sa mga ginagawa natin dito sa inyong rehiyon ay ang Taal Lake Circumferential Road at ang Lobo Malabrigo San Juan Laia Road. Nariyan din po pala ang Kipot Irrigation Project at Macalelon Irrigation Project sa kalapit lalawigan ng Quezon na malapit na rin pong matapos. Nakatuon din ang PRDP sa pagpapalakas ng produktibidad ng mga magsasaka at mangingisda at ang pagbibigay ng mga oportunidad sa kanila para sa mas magandang kita at kondisyon ng pamumuhay. Naitala ng Department of Tourism o DOT ang kabuuang bilang ng mga international tourists na umabot sa higit 3 milyon sa unang bahagi ng 2024. Ayon sa DOT, nakapagtala sila ng 93% recovery rate mula noong 2023 sa ilalim ng international tourism. Senyales ito ng pagbabalik sa sigla ng turismo ng Pilipinas mula sa naging epekto ng pandemya. Gaganapin naman ang unang anibersaryo sa taong 2025 para sa pagpapatupad ng 5-year National Tourism Development Plan na kinapapalooban ng ibang programa. Samantala, umabot sa kabuuang 5.45 milyong bilang ng international visitors, kabilang dito ang 482.54 bilyong piso na halaga ng resibo mula sa mga bisita. Niyanig na malakas sa magnitude 7.1 na lindol ang baybayin ng Sultan Kudarat dakong 10:13 ng umaga. Ayon sa FIVOX, nasa 133 kilometers dahil sa posibleng pagbuo ng La Nina pagsabit ng Oktubre. Ayon sa State Weather Bureau, inaasahang aabot sa 146.4% ng normal na pag-ulan ang matatanggap ng Metro Manila sa Oktubre. Sa Nobyembre, ito ay aabot sa 149.8% at sa Disyembre, 163.7% naman. Sinabi rin sa ulat na posibleng labis na pag-ulan sa Calabarzon at Mimaropa sa parehong 3 buwan. Maaari naman na makaranas ang karamihan sa mga bahagi ng bansa na makaranas din ng labis na pag-ulan sa Disyembre. Susunod, Japanese warship na mataan sa teritoryo ng China. Yulia Navalnaya pinaresto ng Russia in absentia. At George Clooney na nawagan kay Biden na bumaba na bilang Democratic candidate. Yan at iba pang mga balita sa pagbabalik ng Mata ng Agila International. This portion is brought to you by 318. May init na issue at malalim na talakayan. Wala namang scandals, wala namang corruption issue or anything of that magnitude to warrant a change in leadership. Ang news commentary show na matapang at may paninindigan.
Ito ngayon may Chinese mafia, nakakakuha ng mga authentic na Filipino birth certificate. Well, ako because nga sabi ko, yung babalance mo lang naman yan eh. So, maging mas stricto lang tayo, siguro taasan natin yung ante. Ano sa palagay nyo? Monday to Friday, 8 to 10 a.m. Dito lang sa Net 25. Together, Sunnet 25. Sunnet 25. This portion is brought to you by Robic Builders. Tinawag ng China na isang intentional provocation ang pagpasok ng Japanese warship na Suzuchiki sa kanilang teritoryo sa Zhejiang. Ayon sa China's Maritime Safety Administration, nag-issue sila ng no-sail zone mula July 3 hanggang July 5 sa East China Sea dahil sa isang live fire drill. Subalit, sinabi ng China na naglayag at nananatili sa Zhejiang waters sa loob ng 20 minuto ang Suzuchiki noong July 4. Dagdag pa ng China, nakiusap ang kanilang mga maritime officials sa kapitan ng Suzuchiki na umalis mula sa kanilang teritoryo. Subalit, natagalan bago ito sumunod. Pinaliwanag naman ng isang Japanese official na ang pagpasok ng Suzuchiki sa Zhejiang waters ay isang procedural error. Anya, hindi rin ito illegal. Subalit, nangako ang opisyal na iimbestigahan nila ang pangyayari. Pinapayagan ng United Nations Convention on the Law of the Sea ang right of innocent passage o pagdaan ng mga sasakyang pandagat sa territorial waters ng ibang bansa. Subalit hindi dapat nito nakokompromiso ang kaligtasan ng coastal countries. Kinundena ng kapatid ni North Korean leader Kim Jong-un ang ginawang live fire drill ng South Korea bilang kasabay ng babalang haharap ang South sa matinding pinsala. Ginawa ng presidential sister ang babala kasabay na rin ang pagbuhay ng Seoul sa kanilang firing exercises na malapit lamang sa border ng dalawang Korea. Kinwestiyon din ito kung bakit isinagawa ang drill malapit sa border. Ayon sa presidential sister, kung matutukoy ng Pyongyang na ang ginawang drill ng South Korea ay paglabag sa soberanya nito, ang ginawang pagsasanay ay maaaring maging katumbas ng declaration of war, tsak anyang tutugon din ang militar nila. Nakahandaan niya ang armed forces ng North Korea na gawin ang misyon at duty nito na itinakda ng kanilang saligang batas. Sa kabilang banda, nanindigan naman ang Defense Ministry ng South Korea at iginiit na magpapatuloy ang live fire drills batay sa nauna ng itinakda ng pamahalaan. Gayunpaman, hindi na tinukoy ng Defense Ministry kung saan pa ipagpapatuloy o kung kailan muling itutuloy ang fire exercises. Samantala, inihayag ng South Korea na ide-deploy nito ang kanilang laser weapon para pabagsakin ang papaliparing drones ng North Korea. Ayon sa Defense Acquisition Program Administration o DAPA, ang naturang laser weapon ay bahagi ng proyekto nitong Star Wars Project. Layon ng Star Wars Project na palakasin ang response capabilities ng militar ng South Korea laban sa drone provocation ng Pyongyang. Ayon sa DAPA, aasahang maide-deploy ang naturang armas malapit sa demilitarized zone sa mga susunod na buwan ngayong taon. Giit ng DAPA, kaya ng laser weapon itong pasabugin ang mga drones ng kalaban sa loob ng 10 hanggang 20 segundo lamang. Ipinag-utos ng Russia ang pag-aresto in absentia kay exiled opposition figure Yulia Navalnaya na inakusahang nakikilahok sa mga extremist organizations. Si Yulia Navalnaya ay ang asawa ng yumaong si Alexei Navalny, ang pangunahing kritiko ni Russian leader Vladimir Putin na nasawi habang nakakulong sa kanyang pagbatikos kay Russian President Vladimir Putin at pakikilahok di umano sa teroristang organisasyon. Inalmahan naman ni Navalnaya ang warrant laban sa kanya at sinabi sa isang statement na isang mamamatay tao at war criminal si Putin na nararapat niya sa bilangguan. Pinabulaanan din ng grupo ng aktivista ang mga alegasyon laban sa kanya na nagdadawit sa kanya sa radikal na grupo. Muli din niyang inakusahan si Putin na sangkot sa pagkamatay ng kanyang asawa na si Alexei Navalny.
please stop asking for message from me or from somebody for Mr. Putin. There could be no any negotiations and nothing with Mr. Putin because he's a killer, he is a gangster, he is the person who brought my country to the war and to everything. Just stop asking about messages to Mr. Putin. Thank you. Idineklara ng NATO na ang Ukraine ay nasa isang hindi mapipigilang landas patungo sa pagiging miyembro. Gayunpaman, ito ay mangyayari lamang matapos ang digmaan ito laban sa Russia. To take further steps to bring Ukraine even closer to NATO. As Ukraine continues its vital reforms, we will continue to support them on their irreversible path to NATO membership. The work we are doing together now will ensure that when the time is right, Ukraine can join without delay. It is not a question of if, but when. Ayon sa NATO, tinatanggap nila mga democratic, economic, and security reforms ng Ukraine na kailangan upang sumali. Subalit, binigyan diin ni NATO Secretary General Jens Stoltenberg na hindi agad-agad magiging miyembro ng alyansa ang Ukraine. Iginiit niyang dapat itong mangyari pagkatapos ng digmaan. Sa kabilang banda, bagamat handa ang NATO na magbigay sa Ukraine ng mga paraan upang ipagtanggol ang sarili, walang sinasabi na dapat manalo ang Ukraine laban sa Russia. Nilinaw sa kanilang pahayag na hindi hinahangad ng NATO ang komprontasyon at hindi ito banta sa Russia. Stronger now than ever. Ganito ay nilarawan ni UK Prime Minister Keir Starmer ang relasyon ng United Kingdom at ng Estados Unidos matapos niyang makipag-usap kay President Joe Biden sa White House. Tinawag naman ni Biden na best of allies ang relasyon ng dalawang bansa at sinabi pa nito na ang United Kingdom ay ang transatlantic knot na siyang nagbubuklod sa NATO at sa iba pang miyembro nito sa Europa. Thank you. You're seeking closer ties in Europe is good for all of us, the transatlantic alliance. I think so. We're very pleased to be able to come so early in the government to recommit to NATO, to recommit to the special relationship and to have the opportunity to discuss these affairs with you. Bukod sa UK-US relations ay tinalakay din ng dalawang lider ang mga digmaang nagaganap sa Ukraine at Gaza. Kinumpirma rin ni Starmer na itutuloy ng United Kingdom ang pangako nitong pagbibigay ng £3 billion bawat taon sa Ukraine bilang military aid. That was clear in relation to the provision of the aid and the decision of Ukraine to decide how to deploy it. Obviously, it's there for defensive purposes, but the position has not changed, so that continues. Pinasalamatan naman ni Biden si Starmer dahil sa commitment nito na palakasin ang security pact ng Australia, United Kingdom at United States. Inanunsyo ng NATO allies noong Miyerkules sa summit nito sa Washington na sinimulan na nila ang matagal nang ipinangakong pagpapadala ng F-16 jets sa Ukraine. Tinawag ito ni US President Joe Biden na hindi maikakailang mensahe sa mundo. Narito pong report ni May Fanway Zaragoza. Sinalubong isa-isa ni Pangulong Joe Biden ang 31 leader ng alyansa ng NATO bago niya hinikayat ang mga ito na sabayan ang mabilis na takbo ng military production ng Russia. 2 taon matapos pasukin ng Moscow ang Ukraine. right now, Russia is on a wartime footing with regard to defense production. They're significantly ramping up their production of weapons, munitions, and vehicles. And they're doing it with the help of China, North Korea, and Iran. We cannot, in my view, we cannot allow the alliance to fall behind. Sinabi ni Biden sa Konseho ng North Atlantic na magkasamang ipagtatanggol ng alyansa ang bawat pulgada ng teritoryo ng NATO. Ang Konseho ng North Atlantic ang formal na taga-desisyon ng alyansa na nagpupulong ngayon sa isang convention center sa Washington na binabalot ngayon ng heatwave. Inanunsyo ng Pangulo na nagsimula ng magpadala ang Denmark at Netherlands ng F-16 jets na gawa sa US patungong Ukraine. Ito ay bilang pagtupad ng pangakong tulong sa Kiev noong 1 taon. This new pledge sends an unmistakable message to the world
that every NATO member is committed to doing their part to keep the alliance strong. We can and will defend every inch of NATO territory, and we'll do it together. And that we're investing in our future strength to ensure NATO will always be ready for whatever threats we will face should be a clear message we're sending to the world. Samantala, sinabi naman ni State Secretary Anthony Blinken na ang pagpapadala ng F-16 sa Ukraine ay magpapaisip kay Russian President Vladimir Putin na hindi nito matatagalan ang pakikipaglaban sa Ukraine. At kung magpilit anya si Putin, lalong lalala ang pinsala sa Russia ng labanan. I mentioned a moment ago the fact that the F-16s are on their way. The transfer is happening as we speak. They'll be flying in the skies of Ukraine this summer. That's another very important proof point because, again, it concentrates Vladimir Putin's mind on the fact that he will not outlast Ukraine, he will not outlast us, and if he persists, the damage that will continue to be done to Russia and its interests will only deepen. Ani Biden, ang pinakamabilis na daan para sa kapayapaan ay ang matatag na Ukraine. Mifan Zaragoza para sa mata ng Agila International. Trusted, connected, on point. Sumang-ayon ng US na ipagpapatuloy ang pagpapadala ng 500-pound na mga bomba sa Israel. Ngunit patuloy nilang haharangin ang supply ng mas malakas na 200-pound na mga bomba. Noong Mayo, pinahinto ng US ang pagpapadala ng mga 200-pound o 2,000-pound at 500-pound na mga bomba dahil sa mga alalahanin na gagamitin ng Israel ang mga armas na ito sa mga siksikang lugar sa Gaza. Sa pagsabog, ang isang 500-pound na bomba ay maaaring makasakit o pumatay ng sinuman sa loob ng 20-meter radius. Samantalang ang isang 2,000-pound na bomba naman ay may radius na 35 meters. Ipinaalam na ng US sa Israel na ire-release nila ang mas maliit na mga bomba, ngunit mananatiling haharangin ang mga mas malalaking bomba. Sa Cairo, nagpulong ang Central Intelligence Agency Director, Egyptian President, upang pag-usapan ang Gaza truce. Rosel Feria para sa detalye ng balita. Sa pangunguna ni Egyptian President Abdel Fattah al-Sisi at CIA Director William Burns, patuloy sa pag-uusap ang US at Israeli delegations ukol sa truce sa pagitan ng Israel at Hamas. Ayon sa tanggapan ni Sisi, nag-usap ang dalawa ukol sa pinakahuling progreso sa usaping truce at ceasefire sa Gaza Strip. Ito ay matapos muling palakasin ng Israel ang operasyon nito sa teritoryo noong Lunes. Ilang buwan nang nakikipagnegosasyon ang mediators na Egypt at Qatar ukol sa truce at hostage release deal. Nag-init ang mga pag-uusap kamakailan nang magbabala ang Hamas na handa itong bitiwan na ang binubuong kasunduan ukol sa matagalang ceasefire. Ang gera na pumasok na ngayon sa ika-10 buwan nito ay nagsimula noong 7 ng Oktubre nang atakihin ng Hamas ang Israel na ikinamatay ng 1,195 na mga tao. Bumihag ang mga militante ng 251 na mga tao, 116 sa kanila ay nasa Gaza pa, kasama ang 42 na pinaniniwalaang patay na. Samantala, ang pagganti ng Israel laban sa Hamas ay nauwi na sa may 38,243 na mga tao sa Gaza na karamihan ay mga sibilyan. Rosel Feria, Washington, D.C. para sa Mata ng Agila International, trusted, connected, on point. Sinabi ng leader ng Israeli Defense Force na napatay na o nasugatan nito ang 60% ng mga manlalaban ng Hamas. Samantala, nagbitaw naman ng pahayag ang kaalyado ng Hamas na Hezbollah na tatanggapin nito anuman ang desisyon ng militanteng grupo ukol sa truce at ceasefire. Si JC Yumol para sa report. 9 na buwan makalipas ang pagsabog ng laban ng Israel at Hamas, isang tagumpay na tinatawag ni Israeli Defense Minister Yoav Gallant ang pagkakapatay at pagkasugat nito sa 60% ng mga manlalaban ng Hamas. Dagdag pa ni Gallant, nabuwag nila ang 24 na batalyon ng militanteng grupo. Binanggit din nito ang pagkakabawi nila sa bihag sa Gaza. Paninindigan ni Gallant na itutuloy nila ang kanilang layunin sa pakikipaglaban at titiyaking tatapusin ito. بالنسبة لنا حماس تفاوض عن نفسها وبالنيابة عن الفصائل الفلسطينية وأيضا بالنيابة عن كل محور المقاومة
وما تقبل به حماس نقبل به جميعا ونرضى به جميعا. بالمناسبة نحن ما طالبين ينسقوا معنا. ليه؟ لأنه المعركة بالدرجة الأولى معركتهم. ليش هلا إبعاد حزب الله أو المقاومة 8 كيلو و10 كيلو هذا بيحل مشكلة إسرائيل اللي عم يحكي عنها؟ هذا ما بيحل مشكلة. هو في مأزق في الجبهة اللبنانية وما عنده خيارات. Samantala, sinabi naman ng hepe ng Hezbollah na si Hassan Nasrallah na tatanggapin nila ang anumang desisyon ng Hamas ukol sa truce sa Gaza. Aniya, titigilan nila ang pag-atake sa Israel kung magkakaroon ng ceasefire sa pagitan ng dalawang puwersa. إذا صار وقف إطلاق نار جبهتنا ستوقف إطلاق النار بلا نقاش بمعزل عن أي اتفاق أو آليات أو مفاوضات أو أي شيء. هذا هو التزامنا. لماذا؟ لأنها جبهة إسناد. Ayon kay Nasrallah, anuman ang tanggapin ng Hamas ay kanila rin ang tatanggapin bagamat hindi nila hihingin sa grupo na makipag-ugnayan sa kanila dahil aniya ang laban ay sa Hamas. Ang pahayag na ito ni Nasrallah ay ilang araw matapos niyang makipagpulong sa isang delegasyon ng Hamas sa pangunguna ni Khalil al-Hayya na hepe ng foreign relations nito. Gayon din sa pagpapatuloy ng Gaza truce talks at hostage release sa Qatar. Bilang suporta sa Hamas, may pagsagutan ng putok ang Hezbollah sa Israel mula noong 7 ng Oktubre. JC Yumul para sa mata ng Agila International, Trusted, Connected, On Point. Ayon sa ulat ng mga United Nations human rights experts, nagsasagawa di umano ang Israel ng isang targeted starvation campaign na nagresulta sa pagkamatay ng daan-daang kabataan sa Gaza. Ayon sa mga eksperto, ginagamit ng Israel ang kakulangan ng tulong at taggutom bilang sandata upang mapadali ang pagsuko ng mga Palestino. Bukod pa rito, sinabi ng UN Office of the High Commissioner for Human Rights na maraming mga residente na ang sapilitang pinalayas at nawala ng tirahan dahil sa pinaigting na military operations ng Israel. Itinanggi naman ito noong nagpadala ang Israel ng isang diplomatic mission papuntang Geneva kung saan tinawag itong misinformation at Hamas propaganda lamang. Habang pinapalika sa mga residente ay hindi naman tumitigil ang Israel sa pag-atake sa Gaza. Muli namang nanawagan ang international agency sa Israel na dapat tiyakin ang kaligtasan ng mga sibilyan na nasa Gaza habang nagsasagawa ng aktibidad sa nasabing lugar. This report is highly misleading. It's biased, it lacks transparency. Transparency reflects only partial data and, of course, does not disclose the names of the organizations who actually wrote it. It's based upon data from Hamas's own health institutions. No reservations. We've shown how unreliable their data is, but despite these inaccuracies, the negative bias, the bottom line is claims regarding starvation, I say that in inverted commas, starvation in Gaza are baseless. They are baseless. Trending ngayon sa social media ang isang opinion piece na isinulat ng Hollywood actor na si George Clooney. Sa kanyang opinion piece ay nananawagan si Clooney kay US President Joe Biden na tumigil na sa pangangampanya bilang Democratic nominee for President ngayong November elections. Sinabi ni Clooney na mahal niya si Biden bilang senador, bilang vice-presidente at bilang isang presidente ng Estados Unidos. Itinuturing niya rin si Biden na kaibigan at naniniwala siya rito. Anya, sa loob ng 4 na taon ay naipanalo ni Biden ang lahat ng labang kinaharap nito, ngunit isang pagsubok ang hindi nito kayang ipanalo at ito ay ang labanan ang panahon. Kinwestiyon din ni Clooney ang kakayahan ni Biden na manalo sa re-election laban kay dating US President Donald Trump. Marami kasi ang nakapansin na palyado ang mga sagot ni Biden laban kay Trump noong nagdebate sila noong nakaraang buwan. Paliwanag pa ni Clooney, nagbago na si Biden noong nakita niya ito sa kanilang fundraiser. Nakalulungkot man anya, pero ang Biden noong fundraiser ay hindi na gaya ng dating Joe Biden noong taong 2010 o kahit pa noong 2020. Dagdag pa ni Clooney ay dapat maghanap na ang Democrat Party ng ipapalit sa pwesto ni Biden. Susunod, milyong hektarya ng gubat sa Russia na sunog. Samsung nilabas ang Galaxy Ring. And manslaughter trial ni Alec Baldwin nagsimula na.
Mga detalye ng mga balita sa pagbabalik na Mata ng Agila International. This portion is brought to you by North Luzon Express Terminal. Papalapit na naman ang weekend, ibig sabihin it's again a new episode on Corina Interviews. Sino nga ba si Romel Francisco Marbil, ang ika-30 PNP Chief ng Pilipinas, sa likod ng kanyang uniforme? Nakilala natin siya sa pagharap niya sa mga issue patungkol sa mga krimen na kinakaharap ng ating bansa at ng pinakaordinaryong tao. Pero paano nga ba niya nabuo ang pangarap niya sa pagiging isang pulis? Ano ang buhay niya bilang isang ama, anak at asawa? Lahat yan matapang niyang sasagutin habang tayo ay nagtutour for the first time sa White House ng Camp Crame. Ngayong linggo yan sa Corina Interviews, 6 p.m. pagkatapos ng comedy series na Goodwill sa Net25. Together, sa Net25. Sa Net25. As data is king in this digital age, great power comes with great responsibility. Let's navigate the Data Privacy Act with the help of an expert. Attorney Arnel D. Mateo, the President and CEO of ADM and the current President of the Philippine Chamber of Commerce and Industry, Quezon City. Kung sensitive personal information, yung mga kinokollect mo, and mapatunayan na NPC that you lack the necessary safeguards, you can face fines up to 6 million pesos. You can also be imprisoned. It's really very important na prepared tayo. Open for business with Cesar Vallejos, Sunday, 9 p.m. Sa Net25. Nagbabalik ang Mata ng Agila International sa pagpapatuloy ng ating mga balita ngayong gabi. Matapos lumubog ang barkong kilala sa tawag na the Julian, ay sinimulan na ang oil spill control efforts sa Sound of Malta, United Kingdom. Ito ay upang maingatan ang salmon farming site sa naturang katubigan ng UK. Ayon sa Scottish Environment Protection Agency o SEPA, sinimulan na nila ang inisyal na hakbang upang mapigilan ang pagkalat ng langis mula sa barkong lumubog. Dagdag din ng SEPA, hindi pa nila tiyak kung may mga isdang naaapektuhan ng oil spill. Sa ngayon, plano na ahensya na unti-unting i-contain at alisin ang langis gamit ang mga oil booms. Pagkatapos naman ito ay saka naman i-recover ang lumubog na barko. Nag-deploy na rin ang ahensya ng mga drivers sa site para magsagawa ng sealing operation sa pagtagas ng langis. Nagsagawa rin ang Maritime and Coast Guard Agency sa lugar ng 3 surveillance flights para manmanan ang sitwasyon sa nasabing lugar. Sa Russia, higit sa 2.4 milyong ektarya ng kagubatan nito ang kasalukuyang nagliliyab dahil sa wildfires. Alamin natin kay Marjorie Quintos ang mga detalye. Sa isang pulong ng gabinete ni Russian President Vladimir Putin, sinabi ni Minister of Emergency Situations na si Alexander Kordenkov na sa kasalukuyan, may higit sa 2.4 milyong ektarya ng kagubatan ang nasusunog ngayon sa bansa. Anya, ito ay mula sa 500 forest fires na umaapoy ngayon ng sabay-sabay. Ani Kordenkov, may 6,000 mga tao, 700 kagamitan at 50 eroplano ang ginagamit ng pamahalaan upang puksain ang sunog. Dagdag pa ng opisyal na 15 sa mga sunog na umaapoy ngayon ay malapit sa matataong mga lugar. At hindi nakakatulong ang tuyo at mainit na panahon. При этом 15 очагов лесных пожаров действуют вблизи населенных пунктов. Решение правительственной комиссии обстановка на территории Республики Саха-Якутия и Забайкальского края отнесена к чрезвычайной ситуации в лесах федерального характера.
Прогноз остается неблагоприятный. В ряде субъектов установилась сухая, жаркая погода, сохраняется высокий класс пожарной опасности. Силы Tuwing tag-init, malalaking sunog sa kagubatan ang tumipinsala sa malalawak na lupain ng Russia. Bagamat karamihan dito ay hindi tinitirahan ng marami, may ilan na nakakaapekto pa rin sa mga lugar na populado. Marjorie Quintos para sa Mata ng Agila International. Trusted, connected, on point. Kinagat ng isang babaeng pasahero ng United Airlines ang isang lalaking flight attendant sa balikat nito. Makikita po sa video ang aktwal na pagiging marahas ng pasahero. Ayon sa mga nakasaksi, nandura umano ito sa kapwa pasahero at nanuntok pa sa gitna ng away. Kung kaya't pinigilan ito ng ibang flight attendants. Na-delay ng 3.5 oras ang lipad ng eroplano dahil nag-emergency landing ito sa Orlando Airport para pababain ang babae. Pinuri naman ng management ng United Flight ang mga flight attendants sa pagiging profesional na mga ito sa pagdi-de-escalate ng eksidente. Isang kahon na naglalaman ng maraming eels o igat ang aksidenteng nabuksan sa Vancouver International Airport o YVR. Tila Snakes on a Plane movie ang naganap na insidente kung saan makikita kung paanong nagkalat ang mga igat sa tarmac ng nasabing airport. Ayon sa Air Canada Cargo, nakadestinong ipadala ang mga igat sa Vancouver mula Toronto noong ika-7 ng Hulyo. Paliwanag pa ng cargo, aksidenteng nabuksan ang kahon habang ibinababa ang iba pang mga gamit dahilan para magkalat ang 2 dosenang mga tila ahas na hayop. Batay naman sa communication specialist ng YVR na si Tanya Crowell, ligtas na nakolekta at naimpaking muli ang mga igat. Samantala, wala namang nasaktan sa nasabing insidente. Pinaghahanap na ng mga otoridad sa Japan ang 2 Chinese vloggers na lumapastangan sa stone pillar na matatagpuan sa Yasukuni Shrine. Naglabas na ng wanted notice ang Tokyo Metropolitan Police Department sa mga Chinese vloggers dahil sa vandalism at paninira ng historical property. Ito ay matapos silang matagpuan ng stone pillar na may kulay at salitang toilet na nakasulat mula sa pulang pintura. Makikita naman sa inilabas na video ng vloggers ang buong pangyayari at ang paglalagay nito ng pintura na nagpapakita ng kawalan nila ng respeto sa bansa. Kasunod nito ay naaresto ang isang Chinese na kasabwat nila at matapos niyang bumili ng spray cans ng pintura na siyang ginamit ng mga vloggers. Samantala, kinilala ang 2 suspect na sina Dong Guangmin, 36 na taong gulang, at si Xu Laiyu na nasa 25 taong gulang lamang. Ayon sa investigasyon ng Tokyo Metropolitan Police Department, nakabalik na ng China ang mga suspects pagkatapos ang ginawa nilang paninira sa lugar. Laban sa bilyonaryong si Elon Musk. Ang $500 million lawsuit ay isinampa ni Courtney McMillan sa Federal Court ng San Francisco. Ayon kay McMillan na dating head of total rewards sa X, ay dapat bayaran ni Musk ang mga empleyadong sinibak nito sa pwesto dahil sa mga corporate changes na ginawa nito sa X o dating Twitter. Anya, ang tanging binigay ng X sa retired employees ay 1 buwan na halaga ng kanilang sahod. Dapat daw ay nagbigay ang kumpanya ni Musk ng hindi bababa sa 2 buwan na sweldo at kontribusyon para sa health insurance. Giit ni McMillan, ito raw ang ipinangako ng X sa kanila. Sabi naman ng legal team ni Musk ay dapat i-dismiss ng korte ang kaso dahil hindi applicable ang America's Employee Retirement Income Security Act kina McMillan. Sinang-ayunan ni Judge Thompson ang kampo ni Musk. Dagdag pa nito, bigorin sina McMillan na patunayan sa korte na ang kanilang claims para sa severance pay ay protektado ng federal law. Nagbabala ang Volkswagen na posibleng isara nito ang Brussels factory ng luxury brand nito na Audi. Ayon sa kumpanya, bumaba ang consumer demand para sa mga high-end electric cars sa Europa. Ang demand para sa Q8 e-tron ng Audi ay bumaba rin, kaya pinag-iisipan na ng kumpanya kung isasara na rin ba ang produksyon nito.
Isang pares ng astronauts ng NASA ang naiwang stranded sa International Space Station o ISS at walang malinaw na petsa ng pag-uwi. Subalit noong Miyerkules, nagpahayag ang dalawa ng kumpiyansa sa kanilang spaceship na Boeing Starliner na madadala sila nito pauwi. Si Anjo Milano para sa detalye. Umalis sina Butch Wilmer at Suni Williams noong Hunyo 5 matapos ang maraming taon ng pagkakaantala at mga pangamba sa kaligtasan na nakakaapekto sa Starliner. Kasama na rito ang dalawang aborted launch attempts habang sila ay nakastrap at handa nang umalis. Lumapag sila kinabukasan para sa inaasahang 1 linggong misyon. Ngunit naantala ang kanilang pagbabalik dahil sa mga problema sa thruster at helium leaks na lumitaw habang sila ay nasa paglalakbay. Ayon sa isang live press call mula sa orbital outpost, sinabi ni Mission Commander Wilmore na may tiwala sila sa Starliner team at sa spaceship. Ipinagpilitan ng grupo na kayang-kaya ng Starliner na lumipad pa uwi sakaling magkaroon ng emergency. Dahil anya ang mga problema ay apektado lamang ng fine maneuvering thrusters at hindi ang mga ukol sa deorbit burn na magdadala sa spaceship pabalik sa atmosfera. Hindi bihira ang teething issues sa bagong spaceships. Anjo Milano para sa mata ng Agila International. Trusted, connected, on point. Inilabas na ngayon ng Samsung ang kauna-unahang smart ring na tinawag naman nila bilang Galaxy Ring. Naniniwala ang Samsung na ang Galaxy Ring ay makatutulong na mabantayan ng mga tao ang kanilang kalusugan sa pamamagitan ng makabagong teknolohiya. Bukod dito, ang device ay isa sa mga malaking hakbang ng kumpanya na makasunod sa mga trends ng Artificial Intelligence or AI. Ilan sa mga dapat bigyang pansin sa device ay ang tiny sensors na mayroon ito na siyang magbabantay sa health metrics ng taong gumagamit ng Galaxy Ring. Kasama rin sa serbisyo na kayang ibigay nito ay ang health indicators para sa heart rate, sleep, and menstrual cycle. Samantala, ayon sa analyst na si Ben Wood, ay malaki ang laban ng Samsung sa Galaxy Ring kung saan ay inaasahang makakapag-akyat ito ng 4 na milyong smart rings sa taong 2025. Nauwi naman sa karahasan ang Copa America semifinal sa pagitan ng Uruguay at Colombia matapos akyatin ni Darwin Nunez at iba pa miyembro ng Uruguay team ang audience area para makipag-away sa mga fans. Natalo ang Uruguay matapos pumasok ang header ni Jefferson Lerma sa minute 39 ng laro, subalit hindi rito tumigil ang girian ng dalawang magkabilang grupo. Matapos ang final whistle ni Cesar Ramos ay agara namang inakyat ni Darwin Nunez ang grupo ng taga-suporta na nangaaway sa estante. Umabot pa sa punto na sinakpak ng isang Colombian fan ang atleta. Ang Bank of America Stadium na pinuno ng fans sa Colombia ay hindi naman tumigil sa kanilang pagbuyo sa fans ng Uruguay na makipag-away. Makikita po sa video, tinatapunan pa ng Colombia fans na mga inumin at bote ng tubig ang maliliit na grupo na taga-suporta ng Uruguay. Dumating naman ang security 10 minuto makalipas para pahupain ang alitan sa pagitan ng dalawang kampo kung saan napilitan ang mga fans ng Uruguay na manatili sa loob ng football pitch habang papalabas naman ang mga Colombiano para magdiwang. Ayon naman kay Darwin Nunez ay pinagtanggol lamang niya ang kanyang pamilya dahil walang security na tumulong sa kanyang asawa at anak na makapunta sa football pitch upang makasama ang player. Quieren cortar. Que por favor tengan cuidado, porque las familias están en la tribuna. Nos hicieron una avalancha a toda nuestra familia, la hinchada de un cierto sector de Colombia, y no nos dejan hablar en el micrófono. Lo voy a decir ahora porque sé que lo puedo decir, porque si no te cortan. Esto es un desastre, nuestra familia corrió peligro. Tuvimos que meternos como pedo para arriba de la tribuna a sacar a nuestros seres queridos con bebés chiquitos recién nacidos. Un desastre todo, no había un solo policía, cayeron a la media hora. Un desastre, y nosotros ahí dando la cara por nosotros, por lo nuestro. ¿Tá? Ojalá que los que están organizando esto tengan un poco más de cuidado con las familias, con la gente y con los alrededores de los estadios, que es todo un desastre porque todos los partidos pasa lo mismo. Nuestras familias están sufriendo por culpa de algunos que se toman 2,
traguitos de alcohol que no saben tomar, que se comportan como unos niños y no son decentes. ¿Tá? Ojalá que tengan precaución en los próximos partidos, que no vuelva a suceder esto porque es un desastre. Kasado na ang lineup ng men's singles para sa semifinal ng Wimbledon 2024 kung saan ay inaabangan ng mga manlalaro na si Novak Djokovic, Carlos Alcaraz, Daniil Medvedev at Lorenzo Musetti. Maghaharap sa unang bahagi ng semifinal ng Wimbledon ang defending champion na si Alcaraz kontra sa Russian tennis player na si Medvedev. Inaasahan na magiging dikitan ng labanan sa pagitan ng dalawa para manalo at makapasok sa final round. Ito ay magandang pagkakataon para kay Medvedev na makabawi sa naging pagkatalo noong 2023 habang si Alcaraz naman ay tuloy-tuloy ang naging pagkapanalo matapos niyang matalo sa huling laban ng American na si Tommy Paul sa score na 5-7, 6-4, 6-2, 6-2. Samantala, magtatapat din sa semifinal ang Italian tennis player na si Lorenzo Musetti laban sa 7-time Wimbledon champion na si Novak Djokovic. Makapasok o nakapasok naman si Djokovic sa quarterfinal, ito ay matapos mag-withdraw at magkaroon ng injury ng kanyang kalaban na si Alex de Minaur. Nagsimula na ang paglilitis kay Alec Baldwin na may magkakaibang pananaw mula sa prosekusyon at depensa tungkol sa mga pangyayari bago ang pagkamatay ni Halyna Hutchins. Si Hutchins na cinematographer para sa Rust ay namatay matapos biglang pumutok ang baril na ginagamit ni Baldwin sa rehearsals. Gayunpaman, iginiit ni Baldwin na hindi siya guilty sa indictment sa kanya at binigyan diin na hindi niya hinila ang gatilyo nang pumutok ang baril. Sa kanilang pambungad na mga pahayag, inilarawan ng depensa si Baldwin bilang isang aktor na simpleng ginagawa lamang ang kanyang trabaho at nagtiwala sa crew na responsable sa kaligtasan ng mga armas. Sa kabilang banda, sinabi ng mga prosecutors na binaliwala umano ni Baldwin ang gun safety sa isang film set na may maliit na budget at hindi experienced na cast. Dagdag pa nila na pinaglaruan ni Baldwin ang isang tunay na baril. Gayunpaman, iginiit ng depensa na iba ang pagtrato sa mga baril sa iba't ibang film sets, kabilang narito ang kaligtasan at paggamit ng mga armas. Ayon sa depensa, si Alec Baldwin ay simpleng gumagalaw lamang katulad ng ginagawa niya sa mga nakaraang dekada. Binibigyan diin nila na walang krimen na ginawa si Baldwin dahil siya ay isang aktor na humawak lamang ng prop. Magpapatuloy ang paglilitis hanggang July 19 at maaaring makulong si Baldwin ng hanggang 18 months kung mapatutunayang nagkasala siya sa kasong involuntary manslaughter. Sa ibang balita, itinanghal na highest grossing film ang movie na Inside Out 2 sa kasaysayan ng animation film studio na Pixar. Si Catherine Ortula para sa detalye. Record-breaking emotions. Ito ay matapos mahigitan sa takilya ng hit family film ang nakaraang record holder ng Pixar na The Incredibles 2. Kaugnay nito, pang-apat na rin ang Inside Out 2 sa record ng highest-grossing animated movie of all time. Ang Inside Out 2 ay isang pelikula na nagbibigay buhay sa mga emosyon na tumatakbo sa utak ni Riley, katulad din na joy, anger, sadness, disgust, at fear na ngayoy sinasamahan ni anxiety, envy, ennui, at embarrassment. Kasama sa listahan ang mga patok sa takilyang animated films katulad ng Frozen, The Super Mario Bros. Movie at Frozen 2. Matatandaan na noong nakaraang buwan, nalampasan na rin ng animated film ang pelikulang Dune 2 bilang highest-grossing movie ng taon. Sa ngayon, umabot na sa mahigit $1 bilyong ang box office ng nasabing film. Catherine Ortula para sa mata ng Agila International. Trusted, connected, on point. Not all heroes wear capes at trending nga ngayon sa iba't ibang social media apps ang isang grupo ng mga food delivery riders sa Henan, China.
Umani sila ng papuri dahil naging instant babysitters sa mga delivery riders. Nakunan sa isang CCTV kung paano nagsalitan sa pag-aalaga sa isang napaka-cute na sanggol ang mga riders. Maririnig pa sa CCTV na umiiyak ang baby dahil ang nanay nito ay busy sa pagluluto ng orders ng mga customers. Humingi ng tulong ang nanay sa mga mga riders upang mag-babysit para patahanin ang anak nito. Pumayag naman ang mga riders at salita nilang hinele ang baby sa pamamagitan ng pagtulak sa stroller nito. Mukha namang effective ang ginawa ng grupo dahil tumigil sa pag-iyak si baby. Nagpasalamat ang nanay ng sanggol sa mga riders na tumulong sa pag-aalaga sa kanyang anak. Cute. Nakakatuwa, no? Nakita mo talaga, di ba, sped up yung, yung CCTV. Ang cute na nagsasalitan talaga sila. Ano ba yun? Mamaya re-reviewin ko yan dahil hindi ko siya napanood. Ako ito, Nina, ginaganap po ngayon ang All of Me concert ng Net25 host ang napakagandang si Magandang Aramina. Yan. Siyempre po, ang kanyang programa sa atin ay ang Magandang Araw. So ngayon, ginaganap niya in commemoration of her 30 years in show business. So mukhang mapapalabang kami ni Kuya Andy sa pagpunta. Susunod kami dyan hahabol ka. Oo, hahabol tayo. Ayan. Dahil naman talaga, what an accomplishment, pag nasa showbiz ka talaga, to be able to sustain that kind of career. Correct. Tsaka alam mo yung 30 years in show business, that speaks volumes about how you treat people in the industry. Yes, Kumbaga, yung mga fans si Aramina throughout the 30 years na she's been in the business, talagang suportado siya kasi minahal niya. Di ba sabi nga, mahalin mo yung mga nagbigay ng popularidad sa'yo, di ba? Sila yung nag-angat sa'yo to where you are now. So I think, parang look back ito ni Ara, no? Sa 30 years na andyan pa din siya, pang staying power, di ba? So parang ito yung kanyang payback time na gusto naman niyang ipakita ang pasasalamat sa 30 years in showbiz. Yan exclusive natin nakuha yung video na yan ni Aramina ngayon. Pagkaganda. Talagang concert naman talaga. At ang dami niya mga special guests dyan. Nandiyan din ang kanyang buong pamilya at ang mga kaibigan sa show business. At ayan nga sabi ko lagi, si Aramina ang isa sa pinakamababait na artistang nakilala ko talaga. I agree. Kahit sa mga staff niya. Walang ka-ere-ere. Diba? Kaya nga makita mo yan, makita natin yan dito sa Net25, diba? Talaga napakasimple lang niya. Totoo. Kaya alam mo yung term na ginagamit ng mga kabataan ngayon, yung success na tinatamasa niya ngayon, deserve. Ayun. Deserve. Diba? Deserve niya yan. Nako, kailangan na natin yata tapusin dahil mahaba-haba pa yung lalakbayin namin, Kuya Andy. Papunta sa Ilipad ka pa. Ay, at ang tanong nga sa akin ni ating makeup artist na si Miss Mavic, sabi niya, singer pala si Aramina. Oo naman. Naging number 1. Natandaan ko yan, 1999, isa yan sa unang binalita ko. 3 months number 1 ang kanyang single na Ay, Pag-ibig. Ayun. Natatandaan mo pa ba siya? Of course. Sample naman, Nina. Ay, huwag na. Risked. Si Aramina muna ngayong gabi. It's her moment ang tonight. bibida bilang singer. Saka na ako. Mga next year. Kasi kung nag-sample ka, susundan sana kita. Ay, sayang. Mamaya, pwede pa dyan sa likod. Mamaya, magpa-practicing kami ni Alma Angeles dahil ito na siya. Paparating na si Miss Alma. Mamaya, kami naman ni Alma ang kakanta ng Ay, Pag-ibig. Ngunit tandaan, narito po kami para maghatid ng balita sa Mangdako na Mundo. Muli, ako po si Ricky Matay. At ako naman si Nina Richie Alagaw Flores. Ito ang Mata ng Agila International. Para sa mga balitang nangyari sa iba't ibang panig ng mundo, punta naman tayo kay Alma Angeles para sa Net25 World News. Take it away, Alma. Thank you, Nina and Ricky. Good evening, everyone. I'm Alma Angeles, and you're watching Net25 World News. On tonight's headlines, the 2024 presidential race is heating up. Actor and Democrat supporter George Clooney sparked debate with an op-ed suggesting President Biden step aside due to age concerns.
Meanwhile, NATO strengthens its support for Ukraine. The alliance announced F-16 fighter jet transfers and reaffirmed eventual membership for Ukraine despite U.S. political uncertainties. Samsung workers strike for fair pay in a historic first. Thousands of employees launched an indefinite strike over wages and benefits after failed negotiations. Plus, there's optimism on the ISS. 2 NASA astronauts face an extended stay, but they remain confident about their return despite the uncertain launch date for their Boeing Starliner capsule. They emphasize they're not stranded. As the United States gears up for the 2024 presidential election, a notable voice has entered the conversation. Actor and longtime Democrat supporter George Clooney has penned an op-ed suggesting that President Joe Biden, due to concerns about his age, should step aside and allow new leadership to emerge. The United States is preparing for its presidential elections in November 2024. And the 2 primary candidates are the current President Joe Biden and his challenger Donald Trump. Biden, who's approaching his 82nd birthday, faces criticism about his age, with some viral moments causing concern. Despite suggestions from within the Democratic Party for him to step down, Biden remains resolute in his decision to run. In a recent op-ed, actor George Clooney, a longtime Democrat supporter and significant campaign donor, expressed his belief that Biden, due to his age, is no longer the leader he once was and gently urged him to consider stepping down. "I love Joe Biden," Clooney wrote in the New York Times. "I consider him a friend and I believe in him. But the battle he cannot win is the fight against time." Clooney said that Biden would lose the presidential election and Democrats would also lose both chambers of Congress. Biden has insisted that he's committed to running in November, and with the Democratic Party primary votes under his belt, there is no real way of forcing him out. Vice President Kamala Harris is widely seen to be the frontrunner to replace Biden if he steps aside, but any move would have to be before the Democratic Convention in Chicago in August. The 75th anniversary NATO summit in Washington, D.C. saw key developments related to Ukraine. Leaders announced the transfer of F-16 fighter jets from Denmark and the Netherlands, fulfilling a crucial promise to bolster Ukraine's Air Force. As another sign of our deep commitment to Ukraine's self-defense, a coalition of countries has been working tirelessly to provide F-16 fighter jets to Ukraine. And today, President Biden, alongside the Dutch and Danish prime ministers, is proud to announce the transfer of F-16s is officially underway, and Ukraine will be flying F-16s this summer. This move comes amidst ongoing conflict with Russia launching missile attacks just before the summit, tragically striking Kyiv, including a children's hospital. The summit aimed to solidify NATO's commitment to Ukraine, potentially mitigating potential disruptions from U.S. politics. And this includes establishing a more prominent role for NATO itself in coordinating arms deliveries. Additionally, a joint declaration pledged $43 billion in military aid to Ukraine within the next year, aiming to enhance stability following delays in U.S. assistance. While reaffirming support for Ukraine, the summit acknowledged concerns about China. Leaders expressed strong reservations regarding China's industrial support for Russia's war effort. Finally, we'll continue to deepen ties with our global partners, especially in the Indo-Pacific. I know that we're all troubled by China's support for Putin's war against Ukraine. But that just reminds us of the profound links between Euro-Atlantic security and Indo-Pacific security. And it sends a message to the world that we are united in our values. Right now, Russia is on a wartime footing with regard to defense production.
They're significantly ramping up their production of weapons, munitions, and vehicles. And they're doing it with the help of China, North Korea, and Iran. We cannot, in my view, we cannot allow the alliance to fall behind. China's reaction was swift. 在乌克兰问题上，北约鼓吹中国责任毫无道理，用心险恶。奉劝北约反思危机的根源和自身的行径，认真倾听国际社会的正义声音，以实际行动推动局势缓和，而不是甩锅推责、嫁祸于人。 The summit also stepped up promises to Ukraine, saying that it was on an irreversible path to full Euro-Atlantic integration, including NATO membership. We also decided to take further steps to bring Ukraine even closer to NATO. As Ukraine continues its vital reforms, we will continue to support them on their irreversible path to NATO membership. The work we are doing together now will ensure that when the time is right, Ukraine can join without delay. It is not a question of if, but when. Ukraine has for years sought but failed to win membership in NATO, which, as an alliance, considers an attack on one an attack on all. But Biden and German Chancellor Olaf Scholz have led concerns that bringing in Kiev now would effectively be entering war with nuclear-armed Russia as it occupies swathes of Ukrainian territory. In a significant escalation of tensions, Taiwan's defense ministry detected a record-breaking number of Chinese military aircraft, 66 naval vessels, 7 operating around the island within a 24-hour period today. And this comes just a day after China reportedly conducted exercises in nearby waters involving the aircraft carrier Shandong. Taiwan claims the movement suggests China might be bypassing typical routes through the Bashi Channel and instead using the Balintan Channel located further south. Now, this could be a strategic shift in their approach to the region. Meanwhile, Japan confirmed sightings of the Shandong southeast of their own territory, while the Philippines received reports of potential joint China-Russia exercises in the Philippine Sea. Now, experts believe China's actions might be a response to recent political developments, such as a high-level U.S. diplomatic meeting with Taiwan's president. 我在台协会台北办事处新任处长吴议员。比较辛苦，办事处吴议员处长，总统府潘孟安秘书，还有各位贵宾、各位同仁，大家早安！对此一点都不惊讶。在我20年来，台湾和美国是彼此坚实的伙伴，积极维护区域的和平稳定发展。 面对中国一再挑战，并试图改变台海现状，台湾作为国际社会负责任的一员，将致力维持现状。最重要的是，美国会持续大力支持台湾自我防御能力。我们对台湾海峡的和平与稳定有着共同而且长远的利益，这对印太地区还有全球的安全与繁荣 In a historic first, thousands of Samsung workers have launched an indefinite strike at the company's factories. And this unprecedented action comes after months of failed negotiations over wages and benefits. The workers' union is seeking a 3.5% base salary increase, an additional paid day off for the union's founding day, and a more equitable performance bonus system. Now, these demands come amidst a strong period of financial performance for Samsung, with profits surging in the last quarter. Samsung has rejected claims that production will be disrupted and insists they are committed to ongoing dialogue with the workers. 그 직원들이 빠졌기 때문에 생산량이 줄 수밖에 없고 거기에 피해를 최소화해 보이기 위해서 사측이 감산까지 감행하면서 우리는 생산에 차질이 없습니다라고 언론 플레이를 하고 있는 것들입니다. Now, there are global implications. This strike is being watched closely, not just for its impact on Samsung, but as a potential sign of growing worker unrest. 회사에
운영의 일원이고 이 회사가 잘 됐으면 좋겠는데 저희를 소모품 취급하는 이 모습이 정말 문제점이라고 생각하고 직원들이 정말 다시 회사에 희망을 가지고 100년 기업 삼성을 위해서 나아갈 수 있도록 하려면 이런 다시 자긍심과 긍지를 가질 수 있도록 투명하게 모든 걸 개선하고 보편적 복지로 가야 된다는 게 맞다고 생각합니다. With widespread layoffs in the tech sector due to automation and AI, anxieties are rising across industries. Similarities to other strikes. Now, the Samsung Union echoes concerns raised by writers and actors who went on strike last year. They all seek fairer compensation, a share in profits, and protection from the potential impact of AI on their jobs. Now there are high stakes for Samsung, given Samsung's significant contribution to South Korea's economy, which is 20% of GDP. A prolonged strike could have serious consequences. Heavy rains lashed southwest China, leaving at least 6 people dead as the country grapples with a summer of extreme weather events. State media Xinhua reported torrential downpours struck Jianshan County near Chongqing, triggering deadly landslides and flash floods. By Thursday afternoon, officials confirmed 4 fatalities from landslides and 2 from drowning. Nearly 7,000 residents there were impacted, with 170 forced to evacuate their homes. And some areas received a record 10 inches of rain in a single day. These deadly floods come amidst a summer of weather extremes across China. While the south and east battle heavy rains, the north endures scorching heat waves. Floodwaters are receding in India's northeast, but the devastation left behind is becoming clearer. While over 1.8 million people have been affected and at least 72 lives tragically lost since mid-May, the impact extends to wildlife as well. Kaziranga National Park, a UNESCO World Heritage Site and critical habitat for endangered one-horned rhinos, was inundated by the floods. Government officials confirmed the deaths of 6 rhinos alongside other animals. Monsoon rains, blessing and a curse. Now, monsoon rains are vital for India's agriculture, but they also bring the risks of floods and landslides. And this year's heavy rainfall has been particularly destructive, with experts pointing to climate change as a potential factor in the increased intensity. The full picture of the flood's impact is still emerging, but one thing's clear: both human communities and wildlife are grappling with the aftermath. A powerful 7.1 magnitude earthquake struck the Philippines early today. The National Earthquake Center reported the epicenter to be located deep underwater, approximately 630 kilometers off the coast of Mindanao, the second largest island. While the U.S. Geological Survey placed the epicenter slightly closer at 106 kilometers offshore. Thankfully, no immediate reports of damage or casualties have surfaced. The Philippines sits along the Pacific Ring of Fire, a geologically active zone known for frequent earthquakes and volcanic eruptions. A 5.9 magnitude earthquake with its epicenter in the border region between Panama and Costa Rica caused damage to some buildings without resulting in casualties, according to Panamanian authorities. The earthquake occurred at 4:54 a.m. local time, with the epicenter 15 kilometers east of the community of Progreso in the capital of Chiriquí, about 500 kilometers southwest of Panama City, according to the Geosciences Institute of the University of Panama. The earthquake had a depth of 11 kilometers. According to the Panamanian government, there were no reported casualties, but in the city of David, the capital of Chiriquí, 80 kilometers from the epicenter, there were significant impacts. Later, the Geosciences Institute reported a 4.9 magnitude aftershock at 7:31 a.m. local time, with its epicenter 3 kilometers from the first. This aftershock had a depth of 6 kilometers. Evaluations are being carried out in hospitals, education centers, and homes throughout the province of Chiriquí, according to the government statement. The National Civil Protection Service evacuated patients and staff from a hospital in David where there were some damages to the ceiling and furniture, and according to local media, classes in the area were also suspended.
June 2024 was the hottest June on record across the globe, the EU's climate monitor says, capping half a year of wild and destructive weather from floods to heat waves. Take a look. Israel's army dropped thousands of leaflets over war-torn Gaza City, urging all residents to flee a heavy offensive through the main city of the besieged Palestinian territory. The leaflets, addressed to everyone in Gaza City, set out designated escape routes and warned that the urban area where UN humanitarian agency OCHA said up to 350,000 people were staying would remain a dangerous combat zone. The warning came as Israeli troops, backed by tanks and aircraft, have fought Hamas and Islamic Jihad militants in the heaviest combat the city has seen in months amid the war raging since October 7. The United Nations said the latest evacuations will only fuel mass suffering for Palestinian families, and many of whom have been displaced many times. Our colleagues at the Office for the Coordination of Humanitarian Affairs described the displacement of thousands of people in Gaza City as dangerously chaotic. This follows recent Israeli evacuation orders instructing people to leave into or through neighborhoods where effective fighting is taking place, or areas where separate evacuation orders were later issued. People have been observed fleeing in multiple directions, not knowing which way may be the safest. Many have been displaced under fire and bombardment, with very few being able to take their possessions. Civilians in Gaza must be protected and have their basic needs met, whether they move or stay. Those who leave must have enough time to do so, as well as safe route and safe place to go. OCHA has warned that active hostilities in these areas are preventing aid organizations from accessing warehouses. They've also been unable to restock or resupply or assess people's needs. The largest bakery supported by the United Nations in Gaza was among those forced to shut down following the latest evacuation orders, with significant amount of flour, sugar, and yeast now expected to be lost. An Israeli government spokesman said the aim was to put civilians out of harm's way as troops battle militants where they are. A plane makes a fiery takeoff. Shocking footage shows an American Airlines plane with a blown tire during takeoff in Tampa, Florida. And astronauts are stuck but not stranded. 2 NASA astronauts face a delay on the International Space Station, but assured they're safe while awaiting their return capsule launch. And Samsung strikes back with AI despite facing a historic worker strike. Samsung unveils ambitious plans to integrate AI across all its consumer electronics in Paris. All these and more when we come back. Ang mga maiinit na balita at rumaratsyad ang usapan ng bayan, ihahatid namin sa 100%! 100% ang pagbabalita! 100% talakayan! Lunes hanggang Biyernes! Alas 5 hanggang alas 7 ng umaga! Live na live sa Radyo Agila 1062 Mega Manila! At sa Net 25! 100%! Sa Net 25, let's net together. Sa Net 25. Dahil walang hinto ang balita. Financial straits. Mata ng Agila Weekend tuwing Sabado, alas 4 ng hapon.
Ito ang Net25. Matatag, matapang, matapak. Let's net together sa Net 25. Sa Net 25. A dramatic video captured an American Airlines plane experiencing a tire blowout during takeoff at Tampa International Airport in Florida. Take a look. Now, the Boeing 737-800 bound for Phoenix encountered the issue around 7:50 a.m. ET, and fortunately, all 174 passengers and 6 crew members disembarked safely. The airline confirmed no injuries and attributed the incident to a mechanical issue. The Federal Aviation Administration is currently investigating. Footage shows the plane taxiing with smoke and flames billowing from its right tire. The runway appeared damaged with tire debris scattered around. American Airlines arranged for passengers to be returned to the terminal by bus. Actor Alec Baldwin's involuntary manslaughter trial began today in Santa Fe, New Mexico. The charges stem from a fatal shooting on the set of Western movie Rust in October 2021. Cinematographer Halyna Hutchins was killed and the film's director wounded when a prop gun Baldwin was holding discharged a live round. Prosecutors allege Baldwin ignored safety protocols. They say he requested a larger prop gun, skipped required weapons training, and mishandled firearms on the set. When someone plays make-believe with a real gun in a real-life workplace, and while playing make-believe with that gun violates the cardinal rules of firearm safety, people's lives are endangered, and someone could be killed. On this movie set, there were people responsible for ensuring the safety of the set and the firearm. Those people failed in their duties, but Alec Baldwin committed no crime. The most critical issue in this case is how a real bullet got on a movie set. The evidence will show that real bullets are never supposed to be on movie sets. Ladies and gentlemen, that's what this case is about. It's simple, it's straightforward. The evidence will show that someone who played make-believe with a real gun and violated the cardinal rules of firearm safety is the defendant, Alexander Baldwin. This was an unspeakable tragedy, but Alec Baldwin committed no crime. He was an actor acting, playing the role of Harlan Rust. An actor playing a character can act in ways that are lethal, that just aren't lethal on a movie set. These cardinal rules, they're not cardinal rules on a movie set. And I don't have to tell you much more about this because you've all seen gunfights in movies. And the reason that can happen is because safety is ensured before the actor. Baldwin faces up to 18 months in prison if convicted. Facing an extended stay on the International Space Station, 2 NASA astronauts remain optimistic about their return trip. Though a launch date for their Boeing Starliner capsule remains uncertain, the crew isn't phased. Sita Williams and Butch Wilmore, both NASA astronauts, remain stranded in space after being launched into orbit aboard the Boeing Starliner capsule on June 5th. Initially planned for a week-long stay, it has now been over a month with no confirmed return date or rescue mission in sight. Denying the astronauts are stranded, NASA and Boeing insist on their return aboard the Starliner. We've been through a lot of simulations for this spacecraft to, go through all sorts of iterations of failures. And I think where we are right now and what we know right now and how the spacecraft flew as it was coming in to do the docking as Butch described, I feel confident that if we had to, if there was a problem with the International Space Station, we can get in our spacecraft and we can undock, talk to our team, and figure out the best way to come home. Yeah, like I said, we've practiced a lot, so I have a feeling, I have a real good feeling in my heart that the spacecraft will bring us home, no problem. But like Butch said, we're learning now to optimize our specific situation and make sure that we know everything about it. Although specifics and a time frame remain elusive,
despite ongoing technical evaluations following unusual behavior from 5 out of 28 jets on the Starliner and uncertainties around the capsule's extended mission beyond its certified 45-day battery life. The situation lacks transparency and raises concerns about the crew's safety. Butch, given what you just told us in your remarks, based on what you know today, how confident are you that the Starliner will get you home safely, given the known helium leaks and the earlier thruster issues? And as test pilots, are you satisfied you have a workable backup procedures in place if the normal deorbit plan cannot be executed for some reason? Thanks. Yeah, thank you. That's a good question, Bill, obviously. Yes, I'll say yes to all of those questions. We're absolutely confident. We've already, as Sonny mentioned, for Safe Haven, we had that test, not just the test, but also to do it for real when we had that possible conjunction a few weeks ago. And we got in Starliner, we were ready to go. Everything's in place as far as what we know now. That is a good point. We are actually doing thruster testing as we speak at White Sands, New Mexico, going through that process, trying to replicate what we saw on that flight day 2 when we were rendezvousing, and we're going to learn from that, and we're going to incorporate new processes, new procedures that we will employ if necessary. Despite denials, questions remain. When will they return, and what is being done to ensure their safety? Despite facing a historic work strike in South Korea, Samsung is pushing forward with its artificial intelligence ambitions. At a Paris event today, the company unveiled plans to integrate AI across its entire consumer electronics range, from smartphones to smartwatches. Take a look. Company executives at a presentation in Paris showcased plans to integrate AI applications called Galaxy AI across all their products. And because life-enhancing innovations should be open to all, we've been putting Galaxy AI into the hands of more people around the world. Galaxy AI will be available on 200 million Galaxy devices this year. From smartphones and smartwatches to wireless headphones and even connected rings. This comes as Samsung seeks to regain its lead in the global smartphone market. Galaxy AI will be available on 200 million Galaxy devices this year. He also took a jab at rival Apple's AI initiative, Apple Intelligence, claiming it relies heavily on partnerships and faces limitations due to European regulations. We believe that AI should empower people in their daily lives, that technology should adapt to you, not the other way around. The announcement comes after Samsung reclaimed the top smartphone manufacturer spot from Apple in the first quarter of this year. They sold over 60 million devices, capturing nearly 21% of the market compared to Apple's 17.3% share. Focusing on AI and premium products seems to be Samsung's winning strategy. They unveiled the latest generation of their foldable phones. Alongside their plans to enter the healthcare wearables market, the Galaxy Ring launched in July 24th in select markets. Comfortable, so that you can track your health throughout the day and the night. A true game changer when it comes to sleep monitoring. The Galaxy Ring includes 3 sensors that help measure your sleep, activity, heart rate, and more. And by continuously syncing with the Samsung Health app, it unlocks powerful, personalized health insights, all this with no subscription. While Samsung celebrates its technological advancements, the ongoing worker strike casts a shadow and will continue to follow developments on both fronts. And that's it for tonight's broadcast. For everyone here on Net25 World News, I'm Alma Angeles. Thank you all for joining us. We'll see you back tomorrow. Good night.